di tiempo di hapon. Tatasi kami din ang gamgamang. Kabutang mi di hapon, talagang hapon. Tapay agbero ko kay makanda. Ito talaga ginamulamungan mi ti tatapang mi di. Awan, kaya baboy ko nga dumdumon ko dyan, bakir. Ay, nabiro kanda. Sindada na dyan, baboy ko. Awan, damdam mula ka dyan, akong ko. Magbigat, hindi, tiempo tapon, hanggang makatarakan. Lalo hindi, nagbakwit kami dyan, pawasan. Permit, lumang medyo hapunan. Pagkalaban lang din. Permit, double baging tay-tayaban. Agbum-bumbadan. Ako gusto nga permit, lumang limutan. Pang kami dyan sa bakiran, dyan pawas. Di na masurutan ni Jayon, dadayon. So, iso na dyan si kami din, hapon-hapon. Awang mga, mabalin mo nga ako, pagyang mga, muna maamin, naglengga mga biro at sukisok. Barbaryo, kada paglamay mga tagtao. So, hindi ko mapabak lang. So, ngayon, mapamumimot. At mayayotang kami mo taday, pawas sa maabak ng hapon. At salamat ako sa makasubi kami yung balbalay men kung namin mo tayo di nagbigat na talaga hindi tempo tiyapo na panagkamol yading ko ay nalo namin di kinamol na lamos talaga doon lamos hindi ading ko nga Alfred ako na nagbisa ka si dami awan at isulot yung nagsida nataro na hindi hapon awan di tagimbagan ka nga tagba na bigyan ng hapon nabigat di kami kaya pwede agad asilon nalapadayo mo tijang gasa at pang mga kami nga awan piyasinan at uren-ura mo ay masa si dami at awan na tiramraman na tawang mo piyasin tas di kami nagkakangkoy din di man nagnag na nakanjay jangga ako iso damo na nakiman nga step ko asin naglukunda jay pawa jay ko jangga iso din sang pagda magsidawa mo ta magsidawa ta damo ta basik na nababate kan yame di mga itulok ni takong ko nga ko ito dami hindi lang ko na so sige dyan yamin di ko nang nangyari di biyag me di so hindi ko ako gawid kami na pumano kami di pawasan nagrarap pinati kayo kami dyan pagpagay napapit nila tayong jawid mo na dyan mamalit pwede nagawidan niya sidang sing lambayong nagawid
kambing, ibigay bakway tanang bigay kawasan. Permitero berapsak may na din sa Hapon, permitero agam-lamang lamutan, permitero bomba, nabigay pa, raplanong agumul body. Nabigay maabutan ko ako, mapinggan ako, makaidaan. Dahil sa mga sa lupang agumul body din. Ado ako na kayo, kasama kami din dati bagbagay din. Mga dati tayo. Dati mate na ikabang dati pa bagbagay na. Sabi-sabikan dati urutan, teka. Kaya gandang mundang. Mga lain mo dyan sa bulbang. Kaya mo teka, nagbabasa ako, makita naman na tayo daan. Ito. Kasi bigay nunuwang din na nalalatang ako. Parang pagpaguyot si Gargarita. Kasi bigay nunuwang din na magkamugda ka. Alaan danot ka. Magsusat ang giro ko. Kaya karipon. Kadanuangan. Pagtargaan na si Gargarita. Sama tanggi yang rata kaya ko nangyari si Jagni di apa si kami orang baga sa makita na adaan ka kakasya ka din ko maraming din ang dito ko nagdabagas ni ko sabi ni Jega kasame agad dati din, hindi na po siya nakaka. So, kaya ng lukotang noong, giring-giring, kung ano naman, nainang ko, nagmalarya ka. At so, di naman na nagkabagas nga, kaya nung media nakasama. So, bigay ko, nangyari ko, sabi na din, nagbiga, ang mga katatang ay niya ang tawag kasi mamuhan na nga lago ay awan siya pag pagungan kabagyan dahil lusong awang kayo dito sigpilpong sa radyo sa kaya kundi biyag kay tao pagtan trabaho ganun sa atin kaya lang maramid lang awan mo kundi abutay nga isa galday kay kuwagay bus na kay istorya tapo tatay ko mata anong nga maulit ka dyan natin. Thank you.